Yo, what's up? This is Bibo LMD and welcome to Respeto, Kagulong. Kagulong, subscribe. Kagulong. Subscribe. Oh, please subscribe. Subscribe. Kagulong. Subscribe. tayo lahat. On this episode, share ko kung ano yung ginawa kong alternative solution para sa fairings ni Z200S sa bandang passenger seat. I'll show you kung paano siya gagawin. Yung best solution para sa issue na to is, syempre, number one is refiber. Itong gagawin ko is, this is just an alternative solution just in case lang na namamahalan kayo sa pagpaparefiber or wala kayong kakilala or malayo yung location na nagpa-fiber sa inyo. So, pwede yung gawin to. Ito yung mga kakailangan natin para mag-repair ng fairings. So, number one is yung glue ng sapatos or shoe glue and bulak, brush, screwdriver, and 5mm Allen wrench pangkalas ng fairings, soldering iron, syempre sandpaper, sticker. So, imbes na pipinturahan ko siya, lalagyan ko na lang siya ng sticker para mas madali. So, simulan natin, kalasin muna natin yung fairings. Okay, so bali ito yung loob ng fairings. So tingnan nyo. Yan. So imbes na fiber yung nakadikit sa kanya, bulak. Tapos ginamitan ko ng shoe glue. So kung compare nyo, hindi siya ganun kapulido kasi yun nga, bulak yung ginamit natin eh. Ang sekreto na ito is naglagay ako ng bakal sa loob. Dito, ang ginamit ko lang dito is alambre. Pero this time, dito sa ibabaw, ang ilalagay naman natin dito is screen para mas matibay siya. So ito yung sinasabi kong screen. Yan. So nagcut lang ako ng ganito. Ito yung ibabaon ko dito. Yan, sa pagitan na yan, sa dugtungan na yan. Babaon ko siya gamit yung soldering iron. So feeling ko medyo challenging kapag kandila yung gamit nyo dito. So mas maganda kung soldering iron talaga. Yan. Pero kung alambre naman yung gagamitin nyo, palag-palag na yon kahit kandila lang gamit nyo. Kumbaga papainitin nyo lang yung alambre, kakat lang kayo ng ganito kahaba, then babaon nyo yan dito sa dugtungan na to para pagdugtungin nyo yung dalawang fairings na to. Yan. So, patanggalin ko muna itong sticker na nilagay ko dito para kasi kasuhin ko na yung paglalagay ng screen dito. And then nalagyan na natin siya ng bulak at saka ng shoe glue. Let's go! 5 minutes later. So yun na, natanggal ko na yung sticker na. Liliyain ko muna to bago natin lagyan ng screen. Okay, let's do this. 2 hours later. Yan, tapos na siyang liyahin. Okay, let's proceed. Okay, so mainit na tong soldering iron. Ingat tayo dito. Sige natin kung ubra ba talaga tong alternative solution na to. Mababaw naman siya kahit paano. Konting tiyaga lang. So mas okay na to kaysa sa kandila. Yan. Feeling ko mga bago pa lang umiinad yung solda. Stop it. Get some help. Yun. So ganito lang gagawin natin all throughout. Kailangan may baon. Kailangan may baon ng gusto para siguradong mabubuo.
Importante itong screen na to kasi since shoe glue lang yung gamit natin, kailangan talaga natin ng suporta. Yung iba ginagamit na is the stapler nila, ganun. So sa akin ang method ko is ganito. Nagtagal yung sa akin ng more than 2 months na hindi pa siya nasisira kahit angkas ko pa yung asawa ko. Yan. Kahit matagtag yung daan, malubak, hindi siya nasira. So kaya ko lang nilalagyan tong ibabaw para pang suporta na din. So ito yung itsura niya kapag naibaon na natin yung screen. Seriously, what the f*** are you doing? Sa fairings, yan. Pangit tingnan, di ba? So dikit na talaga yung dalawang fairings na to. So, ang purpose naman kung bakit natin siya ilalagay ng bulak at saka shoe glue in exchange of refiber is para mapantay natin siya. Syempre lihain muna natin to, tapos lalagyan natin ng shoe glue tsaka bulak, tsaka pag okay na liha ulit and then pakuli yung sticker. So let's proceed. Okay, so ito yung shoe glue natin. Meron pa ako natira nung last time. Ito muna gagamitin ko. And ito yung bulak. Ito shoe glue muna. Pag-apply na ito, huwag natin tipirin. Ayan, ganyan lang siya. Same idea din ng pagrerefiber. Ang pinakaiba nga lang is imbis na resin at saka fiber is bulak at saka shoe. Yun. So itong kung paano ko ba nakamap tong idea na to, well, kakapanood ko lang sa YouTube kung paano yung mga alternative solution nga sa pagre-repair, and halo-halong idea lang to na pinagsama-sama ko, then kaya ako nakamap tong ganitong klaseng idea, and share ko lang to kung paano yung ginagawa ko sa sa fairings ko. Nasa inyo yun kung gagayahan nyo to, hindi. Again, sabi ko nga, mas reliable pa din. Well, reliable din naman to, pero mas madali kung magpapa-refiber na lang kayo kasi yun talaga, subok na. Well, kung itatry nyo to pero hindi nyo lalagyan ng palaman na bakal, wala rin. So dapat, ang pinaka-importante talaga dito sa method na to is yung may palaman dapat siya na bakal, kasi yun yung mag-hold sa dalawang magkabilang fairings. Siguro isang pahid na lang na ilalagay ko dito kasi meron naman na to sa loob, sa ilalim niya. Ito naman para may pang suporta lang. Papatuyuin muna natin, and after niya matuyo is lilihain natin siya, and then pag nalihan na, doon na natin lalagyan ng sticker instead of repaint. Again, hindi ko kayo ini-encourage na gawin to kasi syempre medyo mabusisi, matrabaho, time consuming, pero abutin to ng mga 2 hours bago matuyo. Balikan natin maya maya, and habang nagpapatuyo tayo, siguro mag shoutouts muna tayo. So shoutout time, unahin ko na isang idol na mamaw, si Dav No Rules. Shoutout sa'yo, idol. And then shoutout sa mga ka-office mate ko, kay Ed Palo at kay Moy Valdez. Salamat din sa panonood kay Esteria Sabelio, and sa mga kapwa natin motovlogger, kay Eugene Motovlog at kay Chef Rider. Maraming salamat sa suporta. Thanks so much guys for watching. Shoutout sa lahat ng mga nanonood, at kung hindi ka pa nakasubscribe,
subscribe na. $2,000 later. After 3 hours of waiting, tuyo na siya. So, try natin siyang lihain. Tignan natin kung magiging makinis siya. Naliha ko na siya. Kaso hindi siya ganun ka-smooth. And parang masyado makapal yung pagkakalagay ko ng bulak. Unlike, kasi yung una kasing ginawa ko dito sa likod, yung first coating, manipis lang muna yung bulak. Tapos kinapalan ko na lang siya ng mga sumunod. Ito kasi kinapalan ko na agad eh. Ito pala manipis lang. Kaya nahirapan ako magliha. Kung may grinder sana ako, kaya ko pa itong gawing smooth siguro. So yung gagawin ko na lang, nagawa na lang siya ng paraan kasi I don't have all day para magliha eh. So try ko siyang, tulad ng lagi kong ginagamit is yung duct tape. Try ko siyang lagyan ng duct tape muna. Tignan natin kung lalapat siya ng straight. And then kapag lumapat siya ng straight, doon ko nalalagyan ng pulang sticker para yun, hindi na mahalata na nagrerepair tayo sa bandang dito. So kakabit muna natin itong fairings bago tayo magkabit ng duct tape. Tingnan natin kung ano mangyayari. So alalay lang sa pagkakabit na ito kasi medyo challenging na siyang ikabit ulit kasi isang buo na siya. So still patience. Let's go. So yan, natapos din. So medyo hindi na siya masyadong halata ngayon. Pero kung tititigan mo siya ng gusto, doon ba lang mahahalata. Pero yan, okay na. Try naman natin ikabit yung mga upuan. Tingnan natin kung ano itsura niya. Okay, so ito na finished product. Hindi man siya ganun kapulido pero at least nasolusyonan natin yung issue ni Z200S sa fairings sa bandang angkasan. Just in case nagagayahin nyo rin to, doon na lang kayo maglagay sa loob, wag na dito sa labas. Kaya ako naisipan din lagyan tong ibabaw para mapakita ko sa inyo kung paano ba siya ginagawa. So again, just in case lang nagagayahin nyo to, I highly suggest sa loob na lang kayo maglagay and then screen na sana yung ilagay nyo para mas maganda yung kapit. May suggest pa kayo, just post a comment below para maging aware din ako kung ano po bang pwede kong ma-improve and para maging aware din yung iba just in case na may tanong pa sila or they're looking for other option para maresolba yung issue sa fairings ni Z200S. Bago ko busin yung vlog, gusto ko ulit magpasalamat. Shoutout kila Boss Willie Vasquez Aguilon, Brad Gerald Paclibar, at sa lahat ng members, sa lahat ng bumubuo ng Motorstar Z200S / Z200X Iloilo City. Ride safe sa inyo lahat, more power. And sa lahat ng mga patuloy nanonood na mga kapwa nating Kagulong, sa mga patuloy na sumusuporta, maraming salamat. Magkita-kita tayo sa mga susunod na vlogs, magkita-kita tayo sa ride. And
huwag kalimutan mag-subscribe, and you may also share the video. And guess that's pretty much it. You know the drill. Peace, God bless, ride safe, and respeto, Kagulong.